What's up mga kabati? Ngayon po ay magluluto tayo ng paksiw na isda sa gata. Tara, umpisa na natin. Mga kabati, umpisahan na po natin ang ating pagluto ng ating ginataang isda. Una, lalagay na po natin ang ating isda. Na suka, lagyan natin yung ating magluto. Luya, sibuyas, bawang, ating siling pula. Kung may mga anak po kayo, mga bata, huwag nyo lang po lagyan ng sili. Yung ginatang isda. Siling haba. Ngayon, wala natin yung ating isda. Takpan lang po natin siya hanggang sa kumulo. Mga kabati, kunti na lang tubig, pwede na natin ilagay yung ating gata. Pwede na kayong gumamit ito ng niyog o sa panlang nagkata yung ginamit ko kasi iba po yung available sa lalagyan na rin po natin yung ating ground black pepper. Tapos yung ating asin. Ayun, para dagdag masarap sa ating
isda. Paksiw na gata ang isda. Palit natin. Ito 15 minutes. Hindi na po ito. Ito na po ito. Nalipat sa ating plate, i-serve natin. Napakasarap talaga ito. Try nyo rin mga kapatid. Sana nagustuhan nyo daw ito. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po. Be joyful always and God bless.